Vigeland. Hello everyone! So ngayon, nandito kami sa Vigeland Park! So makikita natin yung mga statue ng na may mga lawit-lawit. Oh, no! May mga lawit-lawit. Yan. Nilalang yung lawit-lawit. Dito natin makikita yung mga lawit-lawit na napakalaki-laki guys. So, okay guys, ipakita ko sa inyo. Okay, wait. Okay. So, so guys, nandito po kami sa mga estatwa na may mga bata, na may mga ano, ayan oh, yung lagay. Oh no! Yan. So, ayan po yung mga estatwa. So, ayan po siya guys. Yan. Ayan na. Ang ganda na. Okay, yan po. Yan. Wala siya siya diri guys. Ang ganda. Yan. Yan po ay mga support. Yan. Yan po siya guys. So, ayan na. Naiwan na ako. Nauna yung dalawang maganda. Ibigyan ako nila. Gamay na pitoy. Yan po. Ang ganda. Asan yung ha? Ayan po oh. Yan ang lagay. Lagay nila. Lagay nila. Manang lagay din. Yun. Hindi namin alam kung anong park. Grabe. Oh, giwalop niya oh. Giwalop. Olo ni Mercy nakita. Okay. So, mauni siya diri. Ang ganda. Nasa na yung dalawa? Nandun na sila? Hindi sila naglakad? Picture. Oh mundo, sige tayo na lang din picture. So ayan po, oh, ang ganda. Ay, may palay oh. Palay. Lock. Ano pala? Baka nasobra na sa 1 hour. 5 minutes pala. Ay, 5 minutes pa lang eh. Ayun, ang ganda. Baka mamaya wala po. Nakulagot ka sa akin. Yan. So, ganyan po kaganda dire. Yun nga lang, hindi namin alam kung anong lugar na to. Tingnan mo dyan saan. Ilang stop ba tayo kanina? First stop pa lang yun. First stop. Oh, yes. Pupunta tayo. Mag-picture tayo dito pero gamitin natin yung camera kasi maganda ang camera. Yeah. Yan. Tapos hindi ko nakuha talaga. Pero maganda naman. Meron yan. Sumakay na lang sana sila. Nag-hop. Kasi wala mang problema. Yan. So, ano siya diri? O, dali. Ikaw dapat ikaw. May picturean pa ka.
Sige. Yan, ang ganda. Okay, sige. Mamaya tayo mag-picture. Mamaya na kami mag-pictures, guys. I-video muna namin ng palibot diri. Tuwa pa dito sa unahan, te, oh. Tuwa dito sa unahan. Sure ka? Interesan? Tara. Okay lang mo. So, Ayan o. ang ganda, oh. Yan. Parang mga ano to siya, yung mga aliens. Hindi ba yung mga aliens? Alice? Do? Alien? Ayan, oh. Ayan po. Parang mga aliens. So, dito po ang nilita, oh. So, Ayan. Maami sa dili. Parang doon sa pinuntahan namin sa Pinky. Ayan po. Mabuti na lang kay wala ni ulan. Kaya kami maswerte ngayong araw na ito. Kay wala ni uwan. Ang mga tiguang nabilin. Asa na yung dalawa. Hindi na rin sumama ng dalawa. Wala, hindi na pwede yung magturtur kasi sumasakit yung mga tuhod. Sayang lang igastos nila. Sa yung likod ng tuhod niya. Hala, bakit? Ano? Ayan po. Ang ganda. Buti na lang si Juanita makalakad pa. Buyag. Asya. Ayan, ang mundot. Ayan. Oh, si Ate Yul, bukit pa naman to. Oo. Yan. Yan po. Ayan, picture. Ayun na si Ate Juanita. Ay, dyan tayo magpusing. Ayan. So, ay guys, sa tuktok. So, ano ni? Ang ganda. Okay, yan na. Okay. So guys, yan po. Ayan.
Yan po ang baba dito. Yan. So, andito lang ako ah. Ayan po. Ayan po siya guys. Yeah. Okay. Yan po siya guys, yung mga estatwa. Yan. Nakapalibot. Okay. So guys, oh yan po ay mga estatwa. Yan pong mga estatwa na yan. Ayan po ay nakahubad. Yan po. So ngayon po kami pababa na dahil nandun na yung mga kasama ko. Sorry, yan po. So, yan po siya. Yan. Yan po siya guys, daghan ng mga turista din. Dami pumapasyal. Yan. Yan po siya. Ano siya diri? Arang nidluta. So, yan na. O yan, naihi na yan sila, yung making mga kasama. Yan. Dali ati. Yan. So, ayan na. Uuwi na. Ayun yung mga matatanda kung kasama. Yun. So, guys. Yan. Yan. Nakita niyo. Vigeland Sculpture Park. Oh, see, nandito pala kami sa Vigeland Sculpture Park. Okay. Kumain ako marami sa hotel. Tapos yung kumain. Ayan na guys, so galing na kami sa tuktok. Andito sa kabila. Yan. So kami ngayon na iihi na. Lalabas na. So. Yan po.